Hello! Good morning mga people! Charis, ayan yung aming almusal for this video. Happy Tuesday and my sweet potato, egg, and chicken. And this time nga po mga Maria, ipapunta ako ng park! Yes! It's been a while na hindi ako nakapunta ng park. So, hintutur ko kayo, ang daming tubig ngayon sa small river na ayan. Ayan, kasi nga, medyo palaging umuulan, kaya ganun dumami yung water. Parang wala na siyang dahon. Yan ang ilag ko. Diyan ako galing sa ano yan eh. Yan. Oh, ayan na. Hello guys! Welcome to the park. Charis, nandito pala ngayon. Narinig ko yung mga ibon. Sabi na ibon, wait! Wait! Nakikita ninyo, yan siya, ganyan. Tapos ikot kayo ganyan. Ayan! Ikot-ikot ako dito. Nandito na pala ako ngayon sa tulay, mga mare. Walang ano dito, isda ngayon. Ang ano ng tubig, lumawak yung ilog. Dito, hindi mo mapansin yung tubig dumadaloy. Diba? Dumadaloy yan. Ano? Tahimik siya dito. Ganyan. Tapos dito, maingay siya. Parang tao. May silent side, tsaka may loud side. Charis. Tayo na nga. Wow. Eh, may mga tao din naman dito, guys. Mga more on nagpapalakad ng dogs. Ganyan. Yun ang madaming dito minsan nakapalakad ng dogs. So, kaya may kasama mga anak, ganyan, naglalaro. Ganun. So, wala tayong dogs. Wala naman tayong anak. So, tayo lang mag-isa maglalakad. Ganda na nung dahon dyan. Wait lang. Picture ako. Ang taba ang mukha ko. Joke lang. Talagang makikita nyo na guys sa paligid, yung makikita mo na yung mga kabahayan dito sa park. Kasi dati hindi mo talaga makikita. Ngayon makikita mo na silang lahat. Maliwanag na dahil nga yung mga puno ay wala ng mga runway. Dito kung mapapansin ninyo siguro na wala kayong makikita ang mga tawag ito, mga kuryente, ganyan. Dito kasi guys, ang kuryente nila nasa ilalim ng lupa. Ilalim ng lupa? Charis, nasa ilalim. Dito tulad sa atin sa Pilipinas na ang kuryente is nasa taas, kumbaga may mga poste. Ganyan. Na kung makikita niyo nagbalanggangat na. Charis, balanggangat. Yun, ganon. Dito hindi kasi nga nasa ilalim yung yung kable. Basta ganon. Basta inano nila ganon para hindi nakikita saan. Di ba ang ganda-ganda oh? And every time wow. Ang ganda naman talaga. Yes, mga Mari. So, sobrang ganda niya, mga Mari. Ayan. Ako muna ay mag-i-emote dyan na kung anik-anik na kung ano-ano. Charis. Magbigyan niya ng mga Mari. Kasi after how many days, ngayon ulit ako nakapunta rito. At namangha ako sa itsura. Ang ganda. Charis, sana all. Welcome! O, diba mga Mare, nakapag-TikTok na ako? Charis! Ayan. So, habang nag-TikTok ako mga Mare, merong tao pala doon sa kabilang linya. Hindi ko napansin kasi nga syempre nakatuto ako sa phone ko, diba? Kasi nga nagsasayaw-sayaw ako. Ayan, sabi niya sa akin, "Hello? Was magst du?" Tawang-tawa ako sa sarili ko. May tao pala doon. Anong ginagawa mo nga? Charis. Ayan lang mga Mare, pauwi na ako. Maraming salamat sa panonood.